mamahalin, sasambahin sa buhay natin. Mayroon isang bukod tagi sa lahat at iibigin ng kata, ngunit sa di sinasadya pagkakataon at harapan nila'y nilalaro ng makaon. May ibang makikilala at sa unang pagkikita may tunay na pag-ibig na magkarama. Bakit pa hindi na nakilala na ako'y malayaman at hindi ngayon mapusunod? May nakilim na. Bakit pa hindi ka na? Sorry. Okay. Ako.